So, ngayon, magluluto tayo ng chicken liver adobo. So, yung ating chicken and liver, ibinabad natin overnight sa toyo, suka, paminta, at saka vinegar. So, ngayon, isi-simmer natin yung ating chicken. Ngayon po, pakukuluan po natin sa pinagalong suka, toyo, paminta, at bawang ang ating mga chicken. Ngayon, medyo malambot na ang ating chicken. Pwede na nating ihalo ang chicken liver. Ngayon, ihalo na natin ang ating chicken liver. Sisimmer lang natin siya ng 2 minutes. Ngayon, idadagdag naman natin ang mga patatas. Simmer natin siya hanggang lumambot. Ngayon, patayin muna natin ang apoy. Idagdag ang garlic. I-add ang onions. Idagdag ang ating mga chicken. Pagkatapos ay idagdag yung pinagkuluan ng ating adobo kanina. Dagdagan natin ng Sprite. Simmer natin ng mga 2 minutes. Dagdagan natin ng 1 kutsarang sugar. Dagdagan natin ang dahon ng laurel. At para mas masarap, dadagdagan natin ng 2 kutsarang peanut butter. Two tablespoons of Lily's peanut butter.